Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Ang ika-anim na kabanata sa palagay mo ba, ay presentable na akong humarap sa lolo mo? Wika nito na nasa kotse na sila. Bago pa siya makasagot ay mabilis nitong idinagdag bilang asawa mo. Pwede pasar? Pwede pasar? He murmured. A genuine amusement lease his eyes. Mahirap mong tanggapin na ang isang mangisda ay kaya rin magayos tulad ng isang boss ng kumpanya Ha, Joanna? Lumunok siya bago sumagot. Ah, eh kasi ginulat mo ko eh. Kung sinabi mo sa akin, eh di sana sinamahan kita sa pamimili. Sinabi nito sa kanya na may iba pang gamit na bibilhin at inilagay na nito sa trunk ng kotse bago siya pinuntahan sa coffee shop. May maipipintas ka pa ba sa panlasa ko sa pagpili ng damit na isusuot? De Biere. Are you trying to fish for compliment? Asik niya rito. Hindi malaman kung matatawa o maiinis. Mula sa'yo, isang dagdag kumpiyansa yon sa sarili. Na para bang kailangan mo ng karagdagang kumpiyansa? Usal niya. Now, that's a compliment. He said grinding. She frowned at him. Yun ang kauna-unahang Nakaringgan niya ito na mag-English. Hindi mo kailangang paikutin yang magandang noo mo dahil lang nakaringgan mo ko ng English. You be surprised, ngumisi ito. The compliment didn't miss her. Pero masang intrigang nararamdaman niya glancing at his dark profile. She again wonder about his private life kung hindi nito sinabing hindi ito komportable sa long sleeve polo shirt kanina, ay magdududa na siya o inunahan na siya nito para pawiin ang pagdududang iyon. Had she hired a simple man or was he somebody else, may kaunting kahang bumangon sa dibdib niya. Humalo ang kaba sa antisipasyon sa pagharap nila ng abuelo. Nakapag-aral ako, Joanna. Matabang nitong sabi. Nang manatili siyang hindi kumikibo at nakalingon pa rito. Isa pa, mas gusto mo ko na ipresenta sa lolo mo na nakaporma kaysa sa suot ko kanina, hindi ba? Of course! Hindi naman mapahamak sa kapwa si lolo eh. Depensa niya sa abuelo. Pero ayokong pagdudahan niya ang uri niya yung kanyang pagkatao. After all, wala akong alam tungkol sa'yo. Nilingon niya ito. What exactly do you do? I'm fisherman. I am a fisherman. Yan ang totoo. May sarili akong... May sarili akong bangkang ginagamit sa pangingisda ko. Muli ay pagitaw. Nang anyo nito sa sariling bangka, habang naghahagis ng lambat sa laot at mananatili roon ng mahabang sandali hanggang sa tansya nito na may laman na ang lambat. At kung maraming huli ay babalik na sa baybayin, ipagbibili sa mga naghihintay na tindera sa palengke. Iyon ay kung may huli. Kung wala, pang-ulam lang ang uuwi sa isang manging isda na karaniwa na, she should know. Sa tabing dagat siya lumaki at nagsikap. Si Sana ay huwag hamakin ng lolo niya ang pagkatao ni Ram tulad ng ginawa nito sa ama niya. Natitiyak niyang hindi ang uri ni Ram ang palalampasin ang ganong pangahamak ng pagkatao nito. Ang tanging alas na hawak niya upang maging madali ang lahat ng pagkukunwari ay ang katotohanan ng isa itong debiere there were times that she felt like cursing the name. Makalipas ang kulang dalawang oras, ay pumasok na sila sa malawak na lupaing kinatitirikan ng bilya. Binabagtas nila ang isang mahabang daan sa nalilinyahan na naglalakihang punong akasya sa magkabila. Lalong tumindi ang pag-aalala ni Joanna habang papalapit na sila naro ng agam-agam kung magtatagumpay ang ginagawa niyang ito. Paano kung mahalata ng lolo niya ang pagkukunwari? More than ever. Ngayon siya nagsisisi sa padalos-dalos niyang salita at gawa. Sana ay tinanggap na lamang niya si Julio. Matatandang puno. Ram cut into her thought. Bibihira na tayo ngayong makakita ng mga ganyang uri ng puno maliban sa liblib na probinsya. Walang dahilan upang ipaputol ni Lolo ang mga punong yan. Mula ba nang mamatay ang mga magulang mo? Dumito ka na? Tumangus Natuon sa usapan ang kaisipan at nabawasan ang kaba. Bagama tuwing weekend lang ako umuwi at lahat ng bakasyon dahil Nakakapagod din namang magbiyahe mula sa university po uwi rito. I graduated last summer. Tumangutang ko si Ram. Iniisip niya kung nararamdaman nito ang kabaniya. Kung ganon, hindi kayo malapit sa isa't isa ng lolo mo. Isang obligasyon lamang na kinuhan niya mula sa Mindoro. Tama ba ako? Gusto kong isipin ganun na nga. Pero sa konting panahong pagsasama namin ni Lolo, Natuklasan kong hindi hadla ang mahabang panahon na hindi kami nagkasama. Nararamdaman kong mahal niya ako. Ipinakikita niya 'yon sa sariling paraan niya. And my grandfather dears to me, I love him too. May emosyong sabi niya. At ang ginagawa nating ito ay patunay na mahal mo ang lolo mo. He said sarcastically. Nanunungkit ang mga matang nilingon niya ito. You have no right to judge me, Delbiere. I'm doing this in desperation. At binabayaran kita. Hindi para husgahan ang pagkatao ko at ang tunay kong damdamin sa lolo ko. Ikalman mo ang sarili mo, Joanna. Wika nito. Nag-uusap lang tayo. Inaalam ko sa sarili kong paraan kung ano itong sinangayunan kong trabaho sa'yo. Muli niyang isinandal ang sarili sa sandalan ng kotse. Inhaled and exhaled her tension. Nagbago rin marahil ang lolo. Mula ng makulong sa silyang digulong, she said defensively, He is less formidable now than I remember him many years ago. Bihirang tao ang dagling nagbabago dahil lang nagkasakit. Matabang nitong sabi. Naisip siguro niyang nag-iisa ka na lamang ng malapit na kamag-anak na sindak siya. He added the last two words as an afterthought kumunot ang noon niya. Nasindak? Anong ibig mong sabihin? Natuloy ang mawawala ang lahi niya sayo at subconsciously alam kong alam mo yan. At sa paraan mo nakikipagtagisan ka sa lolo mo. Ang lakas ng loob mong ginatungan ng katotohanan ng isa kang masalaping babae. Bukod sa legal mong mamanahin sa abuelo ninyo, nariyan pa ang salaping minana mo sa iyong ama. Sa iyong ina, bigla ay pumanhik sa ulo ang kalayaan at kayamanan. Manghang napalingon siya rito. Paano mo nalaman ang tuko sa trust ng mga magulang ko sa akin? Nagkibit lang ito ng balikat. Si Ninong Berting, she almost screamed. Hindi ako makapaniwala na kwento sa iyo si Ninong Berting. Isa kang estranghero. Hindi sinasadyang mapadpad sa baybayin namin. Bakit hindi? isang nanunuyang ngiti ang ibinigay nito sa kanya. Hindi ba't ikaw man ay nagtiwala rin sa akin? He was right. She trusted him. All because she relied on her own good judgment. You are the biere. In a way, are relatives. Don't give me that bullshit, Joanna. You don't know anything about me from Adam. She gasps at the savagery of his tone. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita niyang nagalit ito. Isa kang apo ng milyonaryo. May sarili kang pera. Paano kung isa akong masamang tao? Sa ginawa mong pagtitiwala, ay madali para sa akin itakbo ang bago mong kotse. O di kaya ay kidnapin ka. I am a good judge of character, Delbierre. Oh, great. He sneered. Namagitan. Ang nakailang nakatahimikan sa kanila hanggang sa matambad sa harap nila, ang Villa Delbierre. an old Spanish architecture house, usal ni Ram, in old voice that eased the tension between them. At parang haring nakatayo sa gitna ng ekta-ektaryang mga lupain. Fascinating. Naiintindihan ko kung bakit hindi mo gustong pakawalan ang partikular na manang yan. Isa yung heritage mula sa kanununuan. How sentimental some people can get. I guess you're right, bulong niya. Sa isang banda, magkatulad kami ni Lolo. Pag-amin niya, kunot noong nilingon siya ni Ram is strange. But all of a sudden, I realized that I don't want to lose the property no matter what happened. Maraming silid. Ang bahay na yon. Yari sa adobe, maitim na kahoy at isa. Ang mga kagamitan sa loob ng bilya ay pawang antik at kayamanan na ang halaga. Naroon din ang mga oil painting ng mga pamilyang nanahan sa bilya sa nakalipas na mga henerasyon does the make me greedy? She turned to him really. His smile was full of understanding. No, Joanna. Sabi mo nga, magkatulad kayo ng lolo mo. Kaya ninyong bumili ng ekta-ektaryang lupa kahit saan. But that property is your heritage. May init na humaplo sa dibdib niya sa sinabi ni yon. Tila ba binibigyan niyon? Nang katwira ng ang ginagawa nila. Pinarada ni Ram ang kotse sa harap ng bahay. Pinatay ang makina. Inilinga siya at minitian. But she was too nervous to return his smile. Ram reached for her hand reassuringly. Time to pace the old man, darling. Hindi pa man sila nakakababa ng husto sa sasakyan, ay bumukas na ang malaking pinto sa bilya. At lumabas roon ang mga katulong naroon ang mayordomang si Puring at ang driver na si Mariano at ang all-around house girl na si Teria. Gayon din si Conchita na agad na inutusan si Puring at ang driver na kunin ang mga gamit nila sa trunk at ipanhik sa taas. Sandali siyang natigilan. Kumikilo si Conchita sa parang tila ito ang reyna ng bilya. Kung nabiglaman ito nang makita ang kasama niya si Ram, ay hindi yon gaano na ipahalata. Napaaga kayo, wika ni Conchita, at itinuon ang mga mata kay Ram. Inaasahan namin ng lolo mong aabutin kayo ng dilim. Maluwag ang daan, matabang niyang sagot, at masusupresa ang lolo mo, Joanna. Patuloy nito, ibinalik ang tingin sa kanya. Inaasahan niyang pakanamo lang, ang sinasabi mong may asawa ka na upang iwasan si Julio. Then again, she turned to look at Ram, who walked toward them and gave him a knowing smile. Natila ba alam nito ang pagkukunwari nila? Ang kabang nasa dibdib niya ay nadagdagan lalo, pero pilit niya yung tinakpan ng ngiti. Ikinawit niya ang braso sa braso nito ang aking asawa Conchita, si Ram. Ramon de Bere. Ipinagdidiin na niya ang del biere dito. De biere? Kumusta ka, Conchita? Nakangiting inilahad ni Ram. Ang kamay dito, nawala sa loob, na iniabot. Nang namangha ang babae, tuluyan ang nawala ang composure ni Conchita. Kamag-anak ka ba ni Don? Hindi, agad na dugtong ni Ram sa matabang na tono. Bakit ba dito tayo nag-uusap? Tara sa loob ng bahay, Ram. Anyaya ni Joanna. At hinila ito patungo sa fortiko. Nasaan nga pala ang lolo, Conchita? Nilingon siya ng nurse at nanatiling nakatayo at sinusundan sila ng tingin. Narinig ba niya ang pagdating namin? Oo. Nasa library siya. Mabilis itong humakbang at inunahan sila sa patungo sa malaking pinto. Halina, sumunod kayo sa akin. Napaki-slot pa siya nang hapitin siya ni Ram sa bewang papasok nila sa loob. She gave him a warning look. Ninitian lang siya nito. Tayo na sa library. Gusto ni Don Serapin na doon kakausapin jowana Kayo ng asawa mo. Inihatid sila nito hanggang sa may pinto ng library. At pagkatapos ay nagpaalam na na ipaghahanda sila ng mainom. Relax, bulong ni Ram sa tenga niya nang humugot siya ng malalim na paghinga bago niya pihitin ang seradora ng pinto. Dahan-dahan niyang inilabas ang hanging ipinasok niya sa loob at binuksan ang pinto. Ang abuelo ay nasa likod ng isang malaking mesang nara na nakaupo sa high back chair nito. Sa anyo nito ay inaasahan na niya ang pagpasok nila anumang sandali. Lolo, she closed the distance between them. Hinagkan niya ito sa noo. We're here old tyrant. Sana bigyan mo ng blessing ang aking asawa. Umismid ang matandang lalaki. Huwag mo kong pinapaniwala sa kalokohan mo, juana. Wika nito na hindi man lang tinapunan ng tingin ang papalapit na si Ram. Gusto kong makilala mo si Julio. Nilingon nito ang kanang bahagi ng silid. Sa pangisahang supa ay panatag na nakaupuro ng isang lalaking hindi napansin ni Joanna nang pumasok siya. Wide eyes. She stared at the man who stood up and walked toward her. May katamtamang taas at laki ng katawan. Magandang lalaki at mukhang negosyante. Naka long sleeve polo shirt ito at naka necktie. He must be older than Ram by a couple of years. Kumusta ka, Jowana? Nakangiting inilahad nito ang kanang kamay at nang hindi siya kumikilos ay inabot nito 'yon at dinala sa bibig at hinagkan. Tama ang lolo mo. Napakaganda mo. Marahas niyang binawi ang kamay. Muling binalingan ang don